Snapdragon Pro Series, yung isa sa mga mini tournaments na dapat mong abangan kasi isa ito sa nagbibigay sa atin ng idea ano yung magiging next na meta after M6. And dito sa matchup na ito, may mga nakita ako na pwede maging timpla ng MLBB natin moving forward. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung mga tatlong key insights sa laban ng ONIC Philippines versus Blacklist International. Number 1, adaptation. If there's one thing na kailangan mong bantayan is yung pag-adapt and yung pag-adjust ng mga teams sa galawan ng mga current champions sa Mobile Legends, which is ONIC. And dito, at some point, maganda yung naibibigay na performance ng Blacklist against the defending M6 champions, especially kung paano nila sabayan yung playstyle nila. In this scenario, mag-a-attempt yung ONIC na i-gank yung bottom lane. Sa perspective ng Blacklist, di sila aware sa yung rotation ng ONIC but observing kung paano gumalaw yung Matilda, safe play lang siya na baka sa top yung rotation ng core ng ONIC. Kaya the moment nagpakita si King Kong and Brusco sa bottom lane, go signal kagad kay Perxiva and the gang to counter gank yung top lane. Though malaki in-invest nila para lang makuha si Kelra, but at the very least, nakikita natin yung adjustment and adaptation ng isang former champion against sa current na pinakamalakas sa mundo ng MLBB. It's not much, but this is a very good example na at some point we are seeing some glimpse kung paano nakaka-adapt ang isang kupunan to someone way stronger than them. Number 2, playstyle. ONIC Philippines is a team na very unique yung approach nila sa Mobile Legends. Yung tipong akala mo nakikipagsabayan ka na only to find out in a snap, lumi na kayo. For example dito, tignan mo yung magiging rotation ng ONIC after nilang patayin yung Joy. Nung na-pick off yung Joy, subtle lang na pinok ni Super Prince yung Eve, forcing ito na umuwi. So understanding this situation is more of a 5v3 in favor sa ONIC. Though 2k gold lead is not much, this is where it gets interesting. Knowing walang Joy, pauwi yung Eve, and nasa taas yung roam ng Blacklist, if you're in the shoes of ONIC, hindi ba libre ang mid lane? Yes, and yun ang gagawin nila. Immediately, kinir agad ni Kelra yung lane niya and rotate agad sa mid lane. Same rin yung gagawin ng roam, mage, pati core. So by the time pa-rotate na yung Matilda and Eve, yung apat na heroes ng ONIC as mid lane na, diba? Hindi naman nakakaligo sa gold lead, so technically, kaya makabawi ng Blacklist. But ONIC created a situation kung paano nila palolobohin yung advantage nila. Hindi tayo sure kung coincidence yung rotation nila sa mid lane, but it all just started nung na-pick off yung Joy. If there's a word sa ginawa ng ONIC dito, I believe it goes way beyond just reading the map and knowing the game. And for me, ONIC understands positional advantage. Yung pesto ng bawat hero gets nila and kaya nilang gawa ng paraan paano sila makakakuha ng kalamangan just by looking at the position of themselves and their enemy. Ewan ko, iba talaga eh. And eye-opener siya how the pros win games like this. To the point na may times akala mo maasim sila, for example dito. Kahit out of position sila, they find ways na mang-micro to the point need bumakap ng XP ng Blacklist. And in a snap, nakapesto agad si Kirk sa bottom lane para mag-cut ng lane kaya pagbaba ng minions, rekta agad sa tower. In which, eventually, mababasag rin yung baba. Now, kung titignan mo yung aftermath, equal kills and buwaba pa nga yung gold lead ng ONIC. Pero looking at the map positionally, ahead ang ONIC. Like numerically slight advantage sila, but positionally, oh my goodness, way ahead sila. A unique team with a different playstyle sa laro nila sa MLBB. Feeling mo hindi ganun kalaki yung advantage, but upon closer look, ang laki ng lamang nila. Kaya makikita mo, matatapos lang ito ng around 12 minutes lang. Number 3, meta changes. If there's one thing na nakikita ko, kaya isa ang Snapdragon sa magandang bantayan, is kung may mga pagbabago ba sa meta, na may mga bagong luto ba na iahait yung isang pro team. Though personally, looking at this game, feeling ko andun pa rin yung meta ng M6. Yung Joy and Suyu, pinag-aagawan pa rin, may Alpha and Hayabusa. Di pa naman nawawala yung Joe, Hilda, Gatot, and Khalid. Sa marksman, halimo pa rin yung Granger, pero Iritel and Harit is slowly but surely magiging staples sila, especially yung mga recent buffs sa kanila. Sa mages, dahan-dahan bumabalik yung Farsign Eve, tapos yung Lucas, sumisingit na sa XP, pero andun pa rin yung Edit and CC. We never know, baka may makagamit sa sun ng tama, malay natin. Some heroes remain the same, yung iba na wala, may mga bagong umuusmong na pwede mag-shake up ng meta. And sa Snapdragon Pro Series natin makikita yung mga small changes na yun. We'll see as the game progresses kasi this tournament will start the other meta sa susunod na MPL.
SWOT analysis. Marami pang mga insights na mapupulot natin sa game na ito, pati yung tatlong nabanggit ko yung sa tingin ko magiging trend, and we shall see kung may mga teams na magagamit ito to their advantage. Check mo tong video na ito. Nabigay ako ng analysis how Brent and Echo ended the dominance of SRG during their reign no first few months ng 2024. Baka di mo pa nakikita? Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Our place. Let's go.